Okay, quick tips tayo ngayon. Paano mag-add ng shortcut sa Quick Access Toolbar dito sa Excel. Dito sa upper left corner ng ating Windows, dito natin makikita yung Quick Access Toolbar. Ito yung napaka-convenient place para i-add natin yung mga paborito nating command. Quick access nga siya, kaya visible siya palagi. By just 1 or 2 or 3 click, makakapag-execute na tayo ng command. Meron din siyang keyboard shortcut. So literally at your fingertips. So, pwede natin yung i-customize. Like, gusto nating mag-add ng shortcut. Click lang natin tong arrow na to. Then, makikita natin yung pwede nating i-add. Halimbawa, quick print. At yun, nandito na yung icon ng ating printing. Astig, di ba? Ngayon, kung wala dito yung command na gusto nating i-add, punta lang tayo dun sa ribbon. So, navigate tayo dito sa ating ribbon. Punta tayo sa format. Halimbawa, gusto kong lagyan ng shortcut itong column width. Right-click lang natin yan. Then, click Add to Quick Access Toolbar. Yun, at nandito na siya. Para natin ma-access yan, either i-mouse click natin to or keyboard shortcut ang gamitin natin, Alt. Then, lalabas na yung number na shortcut niya, 8. So, ito na yung ating column width. Pwede na nating i-modify. 14. Pwede rin natin itong ilagay sa ilalim ng ating ribbon. So, click natin, show below the ribbon. At nandito na siya. Okay? So, ang default nito, magkakadikit yung ating shortcut. Kapag gusto natin lagyan niya ng space, click lang natin ulit to. Then, touch mouse mode. At may makikita tayo ditong maliit na hand icon. Click natin yan. Then, click lang natin itong touch for more space between commands. So, yun. At makikita natin na meron na siyang spacing. Even yung mga ribbon natin, meron na siyang spacing. Pag gusto mong ibalik, click mo lang yung mouse. Balik na natin sa taas. Okay? Follow my Facebook page and subscribe to my YouTube channel for more tutorials.